Gandang gandang araw sa inyo. Uh, para sa ikalawang edisyon ng aking paksa tungkol sa digitizing culture, kaya ninyong uh, talakayin ko ang... Um, naintindihan niyo na rin ito. Uh, sabi ko nga ng introduction, pamilyar uh, na kayo sa lahat ng ito at anumang sasabihin ko ay hindi pagtuturo kundi hindi uh, inventario ng mga dati na ninyong alam. So, tinalakay ko sa new, newer, new media ang, ang kung paano ba natin iniaasa sa sa media platforms, new media platforms in particular, ang, ang, ang ating pangangailangan para sa karunungan, impormasyon at pakikipag-ugnayan. Ah, uh, may bago sa inyo doon sa sa tinalakay ko ngayon. Uh, pero ang pagbabago ito ay by way of theories that somehow will validate. Ano ba yung alam mo na? No, sa sa antas ng karunungan na mayroon kayo ngayon, uh, hindi ako magtataka na na marami na kayong alam. At bawat isa dito ay balidasyon na lamang sa kung ano ang nalalaman na ninyo. Uh Again, wala sa sa dynamicong well, hindi dynamicong ugnayan. Sa ugnayan ito ang kakayahan para tanungin ko kayo kung nasa niwang set up tayo ng lecture, lalapit ako sa isa sa inyo na uh, talsik ng laway to boot at tatanungin ano ba ang nangyari sa atin nung huling pagkikita at may mga pag, mag, kung may mga pagkatanong, mabibigyan linaw. Uh, pero wala tayong ganito eh. Uh, ang, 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 sa akin ay one way. No? Nagsasalita ako at habang nagsasalita, habang magpe-present mamaya, ay nag-imagine sa kung ano ang maaaring maging reaksyon nyo sa aking sinasabi, sa aking inilalahad, sa aking chinichika. <laughs> so, walang interruption, sayang. Uh, gusto ko sana yung merong kagiat na papasok sa isip ninyo at sabihin, Sir, uh, just one clarification or I just need to to raise this because uh, I really need to to ask you this question before I forget na yung ganyan. So, walang ganon. Sayang kasi gusto ko yun. Gusto ko yun. Pero hindi tayo binibigyan ng pagkakataon na na sana ay magkaroon ng ganung ugnayan. Siguro sa huling bahagi ng aking pagtalakay sa digitizing culture ay papayagan ako na makaugnayan kayo no, by way of Google Meet. At sa Google Meet siguro, uh, pwede tayong magtanong, pwede tayong magbatuhan ng kuro-kuro, pwede tayong maglinaw. Mas gusto ko yun. Uh, again, uh, para ko yung talagang bumabagabag sa inyo. At, at uh, Siyempre bago ko ipataw, ipatao talaga parang parusa ipatao ang gawain ninyo sa kursong ito na magsisilbing palatandaan ko na kahit paano ay may naunawaan ka o mas lalong naunawaan sa sa ugnayan ng tao, teknolohiya at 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 uh, social media no ang pagka uh, uh, digitized culture o yung pagsasadigital ng ating sarili. Uh, pangalawang pangalawang discussion ko ay may kinalaman hinggil sa social media. Gaya ng binanggit ko ng introduction, introduction, uh, sinabi ko na isang UST sa buong Pilipinas na natuturo at pinahahalagahan ang social media dynamics o ugnayan ng tao sa social media. So meron kaming professional elective, I believe is professional elective, na binalangkas two years back at ngayon ay nasa ikalawang taon na ng, ng, or three years back at ngayon nasa ikalawang taon na ng pagpapatupad sa universidad. At may ilang kolehiyo na na kinukuha ang ang, ang social media dynamics bilang uh, kanilang paksa sa sa professional elective. Uh, uh, kung ito ay classroom, alam ko may kapiling kayo. <laughs> bahagi yata yun ng kahit anong short course seminar conference no, na may kape. So ngayon, hayaan niyo ako lang muna may kape. Hindi ko alam kung anong ginagawa niyo ngayon. Maring nasa nakapato. Gaya ng isang kakilala ko na kapag may ganitong online lecture or at least hindi pa hindi pa real time, tatalakayin ko rin. So ano yung real time? Sabay, mabilis ang internet. So instantaneous yung magiging reaction. Parang parang conference, parang video conference, parang Zoom meeting. Kasi sa dito, walang ganitong ugnayan. Uh, recorded ito, no? At, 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 hindi ko alam kung anong oras ito pinapanood or nasaan kayo. Kung pwedeng nakapatong ito sa washing machine, kung pwedeng habang nagluluto, kung pwedeng nasa faculty room, or kung pwede kung halimbawa ay nasa isang napaka-ideal na lugar, may magandang tanawin. Uh, in fact, walang makapagpipigil sa inyo na, na habang pinanunood ito, ay mayroon kayong iniinom. inom, <laughs> Kape, halimbawa. Huh? At sino makapagsasabing wala? No? Uh, ito nga sana yung gusto ko, no? ideal na mundo ay pwede tayo magkwentuhan. Pwedeng linawin yung mga bagay na um, hindi malinaw sa inyo. Pero wala akong magagawa at kailangan nating i-maximize kung anong mayroon. At ang mayroon ay ito lamang. Sa record ako, i-upload, panunurin, kayo makapag-react, mayroon magtanong. Sana lang, bigyan tayo ng pagkakataon na pagsamasamahin sa isang Google Meet platform. Okay? So, ngayon, social media. Lahat kayo meron nun. naring aktibo yung iba, naring hindi aktibo yung iba. Naring ang tawag natin doon ay, uh, ano ang tawag doon? Lurker. Lurker. L-U-R-K-E-R. Lurk lang. So hindi updated yung nilalaman ng social media ng Facebook in particular dahil dun tayo pinakamalakas gumamit. Tapos uh, nagla-like, ko-comment, ginagamit ang Messenger. So may iba sa ating multiple accounts. So may dalawang social media, may Facebook. Ah, gaya ko ako may may Twitter ako. May may may, meron kasing meron kasing ah uh, nais kang ipahayag na by way of tweet, doon mo nakikita yung efficacy. No, mayroon din naman na, na parang, um, parang, kaya yeah, sandali, i ko lang itong makina ako. Ayan. Ganun kasi parang pang Facebook. No, napaka haba, napaka uh, complex. No, uh, nakaka, parang, nakaka, kakaiba, no? Parang, ten years ago, it's Friendster, uh, Testy. Uh, sumulpot ang, sumulpot ang Facebook. Gumawa kang gumagamit sometime late 2000s. Hanggang sa limitless na yung possibilities. Limitless. Uh, there are like two point something billion users ng Facebook ngayon. Nakakatawang isipin na isang sinimulan ni Mark Zuckerberg ay, ay ay nakakaapekto sa ating bansa. No, at napakaraming issue. Uh, kung pinanood dito, uh, siguro mid-October, alam naman natin na bago matapos simula ng October, eh, parang naging mainit na usapin ang, ang Facebook kasi uh, tinanggal nila yung mga uh, inauthentic na, na accounts na somehow linked sa military and police ng ating bansa. Tapos nagreklamo si Digong, nadinig nyo naman yan na sinabi nila na ayaw pa rin nila aminin na ito ay inauthentic, meaning nagpa-populate lang ng disinformation at, at, parang may pinapalakad lamang na ilang tao. It can be done, of course. It can be done. Uh, hindi ito na preempt ng Facebook at ngayon na lamang nagkakaroon ng ng uh, intervention ang ang social media giant na Facebook sa kakayahan natin. Natin kasi unique ang Pilipino sa weaponization ng social media. No? Unique. Uh, we export it. No? Uh, may mga consultant ng Pilipino na kung paano dapat uh, pinapopulate ang, ang isang site, pinapalaganap at uh, ibinabandila. In inauthentic behavior kasi palalabasin na parang itong fan site. Inauthentic kasi we can perceive na ito yung opinion ng maraming tao. Halimbawa, kung pupunta ka sa isang news source, at lagi namang news source, tapos may comment section, tapos makikita mo na inauthentic kasi pare-pareho din yung hagod, pare-pareho ang retorika, nagkakaiba-iba lang sa paggamit ng salita. So, inauthentic kasi hindi iyon tunay na tao. Tinatawag natin troll. No? Paano malalaman yun kasi makikita nyo yung pattern? Uh, sa social linguistics, it can be, you know, it can be done, it can be traced, no na sa, ano yung linyahan no sa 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 lens of of uh, semantics, makikita natin kung paano ginagamit yung salita ng ibat ibang tao, perceive di ah uh, uh, pwedeng isipin natin ibat ibang tao pero isa yung paraan pa ng atwitan, so pwedeng malaman yun Uh, sa sa larang ng semantics salimbawa sa well ginagawa natin ito sa Facebook and it's you know, hindi ko alam kung dapat tayo maging proud na Pilipino ang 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 gumagawa noon minsan na ako sa Jakarta na magsalita tungkol sa sa kung paano natin ginagamit ang social media sa pagweaponize at bakit ganun kalaki yung epekto at bakit big deal sa atin ang weaponization for one we can trace our identity sa lahat ng ito at pagsisimula tayo sa pagtalakay hinggil sa social media. Just need to wait and I'll be uploading my presentation. Sandali lang. Okay. Uh, ito ang kabuuan ng aking paksa at uh, ito yung uh, perceived na na makakamit natin sa sa lahat ng gagawin kong pagtalakay, makapag-plot ng trajectory ng ating pag gamit ang pag sa technology and media dynamics. Kasama na new media. Paano pa ba maunawa ng sarili at gamit ang pag sa sa ating digital cohabitation? Digital cohabitation meaning hindi na lamang tayo butot-balat, buhok, dimples, damit. No, so, hindi na lamang tayo tangible. Hindi na lamang tayo uh, flesh. May virtual version tayo. May virtual existence na tayo. At ito ay pinaubaya natin sa social media. Partikular sa Facebook. So, paano pa ba? Ano pa ba mangyayari sa atin sa, sa, sa inaharap? No? So, mapagnilayan ng mga darating pang-ugnayang teknolohiya at pagkatao. Gano'n pa to? Ano pa ba paaring mangyayari? Uh, nasa akademya tayo tinaasahan na tayo ang nakagagagap o makakaisip ng posible pang mangyari. At nakatuto at, at, ang isipin na hindi sa, hindi sa, hindi sa technology-centered course itinatanong ang ganyan. Sa malalaking universidad, it has, always been the liberal arts. No? Doon nila na nakikita yung mga thinkers kung ano pa ang ugnayan natin sa kapwa at sa ang platform umiiral ang ugnayang ito. Kapat, makabuo ng pagtataya sa mangyayaring paglalapat ng media, teknolohiya, tao sa hinaharap. Yun lang naman. Uh, wala namang mabigat na kahingian, no? maliban uh, sa pagninilayan. Sa akin kasi parang mas mas epektibo na nagninilay ka kaysa magpasa ka ng halimbawa isang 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 term paper or pwede naman research, pwede rin namang journal grade article, no, pero yun nga mismo yung reklamo ko dito, no? Journal grade article, let that sink in first, no? Journal grade article. Sino pa ba nagbabasa ng journal sa panahong nagmamadali ang lahat? Heto tayo, nasa toring garing ng akademya, dinidisinform ang tao, kumakalat ang fake news, pinamumukha sa atin ang mga maling impormasyon, tahasan, hindi lang basta pag pagkakamali, tahasang pagpapamukha. Disinformation. It's no longer misinformation. O yung nagkamali ako ipaalam sa'yo. O mali ang ipinaalam ko sa'yo. Kung hindi tahasang pagbibigay ng mali ang informasyon. With conscious effort para gawing mangmang ang tao. Ito mismo yung namimiss ko sa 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 ugnayan sa face to face. So parang uh, yan ako, social media ko. I have like, you know, a couple of followers. Okay? Uh, nasa Facebook ako at sa Twitter. Kasi dito, Dida Los Reyes. Pwede tayong mag-ugnayan doon. In fact, ginagawa ako, nag-FB Live ako. At doon ako nagpa-public lecture. No? Uh, public discourse, NAX. Okay. So, ang nagsasalita ako ngayon dito, hindi bilang isang professor lamang, kung hindi isang professor at individual na nag nag call ng insane amount of time sa harap ng Facebook gaya ng karamihan sa inyo. Ito na yan. Ito. Hindi na siya available, sorry. Nagsara na yung kumpanya kasi yung Visprint ni Bob Ong at ni Eros, ni Manix. No, may iba na kaming kumpanya. Pero kaya wala na yan. Uh, it's, it's gone forever. It's, uh, ano na siya? Uh, wala na. Artifact. <laughs> may libro na ako na tanging nilalaman ng mga Facebook status. Dalawang libro, mga Lodi Cakes. The first of its kind, pop Quiz, bro. Dude. Chong. Okay? So, bakit? What started out as a hobby to get in touch with friends, share notes and photos, to stalk, haha, <laughs> has become a sort of societal duty as proper social media use advocate using the power of language. Para, noon pa man, 2000, as early as 2011 or 12, ramdam ko na magkakaroon ng malaking problema dito. Why? Kasi, kasi parami na lang parami yung oras na inuubos ko ng kakilala ko sa social media. So sabi ko, narating ang panahon na magiging problema ito. Kasi masyado na tayo maraming iniaasa bukod sa oras, impormasyon, talino, galing. Marami na tayong ipinauubaya sa social media. So sabi ko, hindi malayong magkaroon ng problema rito dahil trust issues. No? Nagtitiwala tayo sa social media. Kaya yung pagtitiwala yon gaya ng kahit anong pagtitiwala sa isang maruming mundo, marami magsasamantala. Okay? So sabi ko, kailangan lang dito ay mayroong proper use ng social media. Dinawin ko lang, I never get paid by anyone while writing posts on my Facebook. Pero maraming nag-share. May likes. Nagkaroon ako ng viral posts. Man, 30,000 plus, 30,000 na yata na followers sa Twitter. Parang ilan lang? 2,000 yata. Pero nagsimula ako mag-Twitter July no? Pati hindi pa ako nag-display ng cleavage o legs ko sa uh, Facebook. No? Uh, paano ba? Hindi ko masabing cute eh. Hindi ko, hindi ko mukha si Daniel Matsunaga naman talaga. Ambisyon ko lang yun. Is quips. No? Parang uh, smart quips. I, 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 believe na doon sa pag-pontificate without being too pontifical. Ano yung mga aral? ng humor. Pwede kang mag-iwan ng dapat isipin sa Facebook. Kaya nagkaroon ako ng ugnayan malalim sa maraming tao. Back, sa lahat ng ito, no? sa lahat ng mga kaibigan ko sa Facebook, 5,000. Hindi ko alam, small, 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 small fraction of it ay hindi ko pa namimit. At hindi ko personal na kakilala. At, may, at, at nakakatuwa sa social media, yung dynamics. Pansinin niyo sa Facebook, ano? may pinafollow tayong tao. Akala natin kakilala natin siya. Kung paano kakilala din dapat ikaw. So may ganon May ganoong perception. Okay? Siyempre, pwede mong i-assume na dahil araw-araw nakikita mo ang status ng hinahangaan mo o ng kaibigan mo. So, iniisip mo na kakilala kakilala mo na siya. Ganon din sa totoong buhay. Na meaning yung flesh na existence, no? Fleshy existence. Meaning, iba ako bilang profesor, nahigpit, papatawa at times at tatawa ka kasi natatakot ka na baka magalit ako. Iba rin ako kapag kaibigan. Iba rin ako bilang manunulat. Iba rin ako bilang asawa, ama, kapatid. Iba ako sa sa pamimisikleta. Kasi may iba't iba tayong version ng pag-iral. Depende sa kung anong platform, industriya, sektor ka umiiral. So, what we perceive na pag-iral ng tao sa social media, akala natin na ito yung kanyang totoong pag-iral. yun yung pinakamalaki nating kamalian. Okay? So, buburahin natin yon Sa halip titignan natin, pag-aaralan natin, detach tayo sa sa kung anong mabilis natin pinaniniwalaan. Sa halip ngayong oras na ito, at sa darating na 40 minutes or so, iisipin natin at nang detach sa ating social media accounts kung paano natin po ginagamit. Okay? Uh, wah, ano to? 2018 article sa thought leaders ng Rappler. Nagsusulat ako sa Rappler sa mga paksang gaya sa social media. Sumusulat ako gamit ang medyo labi unconventional na wika. No? Ang Filipino yan, Tagalog yan sa iba. Pero it's, it's, it's conversational. No? Uh, not really that academic. No? Especially kung kung may may, may pagkakataon na sa academic at, at totoo ito di ba aminin natin na kapag gumabasa tayo ng journal, di ba, aminin natin na kadalasan yung mga binabasa natin ay para bang ano, uh, inaccessible. Ano? There's certain level of difficulty na parang paano mo di disentangle ang convoluted sentence, convoluted and contrite paragraph replete with annotation. So, binibago ko yon yes, I can write that way. May dissertation ako at MA thesis na, na ganyan. <laughs> Pero naisip ko, ang kapangyarihan ng wika should be accessed, no? By, niwan tao. Social media, lalo na ang paksa. Pop culture, lalo na ang paksa. So, it's a conscious effort on my end, and on Rappler's end, na magsulat ako sa paraang conversational, which is quite different from from the your, your typical ISI Scopus journal na may mataas na score pagka nag-promote ka. Dito wala. So nagsisi na lang nag selfie pa, ko 'yan sa sa dynamics ng faith at social media, no? Uh, minsan na itanong ko sa isang pare na pwede ba tayo magsimba sa FB Live? Yes, it can now be done. So pwede rin ba tayo father na mag hindi pa yata. Hindi. So, alam mo yun, parang uh, madami ng barriers na tinanggal, no? physical barriers na tinanggal sa pagpapa, pagpapahayag ng ating pananampalataya, ng ating niloloob. No? Paborito kong pare, si Father Albert Alejo, yung kanyang kalooban na pag-aaral sa tao po, pagpasok sa loob. Mo. No? At, at marami pa. Ah. kaya yung pagkamasimana Santa dati, nung pre-COVID pre days, Iba, nauso yung nauso yung nagsisi na nalangin nag-selfie, you no? Know? Bisita oh, sure. iglesia at nagpi-picture ka to prove na ikaw ay galing sa simbahan. So, ganun din sa trolls na mawawala ng tabo dahil sa FB crackdown. At tuloy itong FB crackdown na ito, 2018 to October. Pansin din natin. Ang takot ko na pala sumusulat sa rap. -rap. Nakaroon na din ang crackdown noong September. Later, late September. Kaya nagalit ang ibang uh, kasapi ng pamahalaan dahil sabi nila unfair daw ang Facebook. Sabi naman Facebook, tinanggal lang namin yung inauthentic. Tinanggal lang namin yung nagpapalabas ng disinformation, yung fake, inauthentic behavior. Okay, uh, so tingnan natin kung anong kalalabasan nito. Siguro habang pinakikinggan o pinunood nyo ako ay may bago ng development pukul dito. Maling, maling wala ng Facebook, no maling pinatanggal na is a step towards being Pyongyang. <laughs> Kung paano li lilinisin ito, hindi natin masasabi. Uh, isang issue, halimbawa isang issue na po pwede naturo sa klase ngayon ay ang community standards. No? Kanyang community ba? At kanyang standard ang umiiral para i-safeguard is ang social media. So meron ako dyan sa 3 acts only no? Uh, tungkol sa pag uh, pagkaroon ng patol dahil sa dami ng interaction sa kanilang account, organic man hindi. Okay, tatanggalin na daw yung sad react, ah, yung, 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 number of followers, no? Uh, tatanggalin ng number of likes. Hindi pa naman natutupad. Kasi, inauthentic, no? Inauthentic kasi pagka marami ka ng followers, akala mo, matalino ka na. So, iba yung popular, sa pagtataglay ng wisdom. So may ganun uling dynamics. At alam kong alam nyo ito. Hindi na nga kahulugan sa andam mo walang followers mo ay pupwede ka nang mag-spew ng wisdom. It's it's totally different. Okay? Pero pero yun nga yun. Eh. People sometimes equate the number of followers with goodness, with brains, with intelligence, with wisdom. Pero it's not. It's not. Otherwise, dapat maraming follower si... Dapat walang follower si... Ane, okay. marami. Ayoko lang magbigkas dahil ayoko maging linyado ng gusto ang aking lecture na ito. Pero, sa tagal-tagal ko sa Facebook, na apektohan pa rin ako. Dapat sa tagal at sa dami na naipong kaalaman, manhid na ako sa epekto ng social media. Pero hindi. Masakit pa rin. Lalo kung makakatanggap ng ganitong uri ng screen grab. Look. To top one, masyado ka ng maraming nanalaman, dapat ka nang itumba. I remember clearly, no? Ano yan? Simple lang naman yan. Ang nagpahayag niyan ay yung kaklase ng anak ko. At anak ko, yung top one. So, it's a pagbabanta. It's a threat. Physical harm. Sa isang batang walang kaalam-alam nagginawa ng isang batang hindi nalalaman ng kanyang ginagawa. Why? Kapag sinita mo yun, sabihin niya, hindi niya alam because it's just clean fun. For him or for her, it's just clean fun. Why? Nasa Facebook lang yan eh. Sinier ko lang. Masyado ka na maraming nalalaman. Dapat ka na ba? Hindi niya alam yung bigat ng mga salita. Sakta na ko dyan kasi akala ko, ako lang dapat ang kalaban. Kung mayroon mang hindi magugusto sa sabihin ko, kaya ko yung panindigan. But it's not. My daughter. And my daughter, you know, July ko lang siya pinayagang mag-social media. Grade 10 and this happened like grade 8 why kasi I know the risk of being in social media i know the risk of being you know made to be aware ano not really made to be aware but you you made to be to be an idiot no pininiwala mo bakit nasa social media sine na sa youtube ito ang research ko at ang dami niyan at ang malungkot dito para sa inyo nakatunghay dito ay guro may mga guro din na hindi alam ang talim na makasusugat sa kanila gamit ang social media. Okay? Ito lang ang lecture ko. Realizations lang ito. No clear jargon theories. Why? Ineffectual pa rin naman si Marshall McLuhan. Uh, gusto ko pa rin naman yung kanyang extensions of man. Gusto ko pa rin yung kay, kay Castells. No? Ito lang yung pinanggagalingan ko ng pag-iral Uh, at marami pang theoretician na nakakita ng ng uh, materialidad sa paggamit ng teknolohiya. No. Uh, may mga well people theories come to to play with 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 these thoughts no. Uh, the simulacra di ba? Uh, na uh, ang, ang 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 ilang pagkilati sa limbawa sa uh, ni ni, ni sino uh, bukod kay bakluhan uh, si Roland Bartz, huh? yung pag-iral ng show uh, na, na lumulunsad ngayon sa social media. So lahat ito ay nagmamanifest at pinag-isipan na ng mga tao bago pa man. Kaya lang ngayon, lahat lang na maiisip natin, binabalikan natin itong mga theories na ito. Pero walang nakapredict at walang nakaisip na po ilapat ito sa, uh, sa, sa mangyayari sa kasalukuyan. So, only shows now that, and I've been, always been telling my MA and PhD students that we need to think and educate and write And discuss with our students and theorize ang mga nangyayari ito. That's, that's you know, part, napaka-particular sa atin eh, na Filipino. So hindi mo iisipin na isang western mind will think of what is happening now to uh, the way we use social media. It's not. Wala nakapredict nito. No? So dami-dami lang magsamantala at to weaponize and you know that catapulted them to to being elected or to be to be heard by way of social media. Pero walang makapagbigay ng isang clear-cut discussion theory sa lahat ng ito. Why? Because the moment makristalize ang isang ideya, pasay na. Diba? Uh, relegated to the obsolescence na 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 dahil na, na napakabilis magbago. Alam niyo na ito. Number one, we put premium on our virtual existence. We love this existence minsan more than the real and the tangible. Yes, we design ourselves to be liked. We design our thoughts to be shared. Otherwise, bakit may front camera? Bakit may front cam? Bakit may front cam? Bakit pataas ng pataas ang sophistication ng camera, ng digital uh, ends digital entrance of our existence. Kamera, alimbawa, yung palabas. Bakit kailangan may beauty shot? Bakit kailangan picture natin ng pagkain natin bago kumain? At yung pagkain na yun, karaniwan ay masarap at may body, may volume. Kasi, kasi masyado masakit ang buhay. Masyado mahirap, matagal. Pero sa social media, instant yung gratification. The likes, the yehey, the congrats, the share, the comment. At tama din naman na sa kabila ng hirap ng buhay, minsan masarap makatikim ng instant gratification. No? I remember one time, nang nagdiskas ako sa isang university summer in Katipunan, bakit maraming gamers sa estudyante ko? Kasi, kasi mabilis mag-level up. Hindi ka tulad sa real life challenges, bago ka makagraduate ng kolehiyo apat na taon minsan kailangan bigyan ka pa ng dalawa para sa sa senior high at minsan kailangan ka pang singitan ng pandemic at new curriculum na parang pandemic na rin bago ka mabigyan ng diploma pero kung ito ay ay virtual you know instant gratification you become the hero of your game of the MMORPG Uh, massive multimedia online role-playing games sa mga hindi nakakaalam. taging hero ka at nag-level up ka na hindi niya magagawa kung karaniwan siyang mag-aaral. Kaya naiintindihan ko sila. Number two, lahat, halos lahat may smarter than user smartphones na may pinagtitsaga ang makupad na data subscription at dito natin ipinaubaya ang ating sarili. Tinalakay ko na to sa new, newer, newest media ilan yung ating portal na pinapasok. Ilan yung nangangailangan ng password. Sa dami, ipinaubayan natin sa social media, ano, sa, sa, sa teknolohiya ang lahat. This entails another round of discussion. The Smarter Than User Technology. Ang susunod ko ay ang the real timeliness kasama ang speed no speed and real timeliness the concept of speed and real timeliness oras at bilis so ibang pagtalakay ito sa ibang na, na somehow maglalandas no magiging tributary ng lecture kong ito all right ito tayo no number of smartphone users in the philippines are uh, uh, 2020 uh, 41 million I, i doubt it this can be ano na eh uh, estadista no at, at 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 kinuha ko ito sa statista, medyo 2018. So, ito yung projection nila, 41 million. Lahat tayo may smartphones. So, yung iba sa atin ay dalawa. May kasama pang tablet at may laptop. At may internet. At iba pang gadget na merong mayroong memories, no? So, yan tayo. Marami tayong oras. Sobrang dami natin ng oras. Sinasabi na tayo ang number one sa buong mundo sa paggamit ng social media. Apat na oras. At mukhang magbabago yan sa susunod na labas ng Statista 2021. Dahil mula nung magka-pandemic, may pakiramdam ako sa patuloy na pagtaas ng ating pagkonsumo ng social media. Okay. Eto ulit tayo number of Facebook users in the Philippines 2020, 40 million. Accounts yan. Dahil ang isang tao po pwedeng may multiple accounts. May iba magilagawa pang, pang stock. May isa pang, pang teacher. Iba siya sa personal. I have known administrators na iba ang pangalan niya sa social media. Iba pa rin yung social media for students. Iba yung social media account niya for sa kapwa niya, administrators, at iba yung pang pa personal. It's, it's a tricky world. And eh, yeah, parang uh, wow, ang dami mong mi-maintain, no? So, buti hindi ka nalilito. So, ako meron lang isa. Kung meron lang ako marami akong kapangalan. At hanggapin ko 'yan as marami kang pangalan. Hindi ka to ng nangyari, guys, ng tinlalaki ko sa new world new west media na na maraming fake down na ano ko sa Maraming fake na pangalan mo because it happens. My, my, my name is quite antiquarian, ano. Ano siya? Uh, Luma. Okay? For like is no longer the like. Gusto. Gusto ko yan. Pero alam naman natin sa so social media, hindi lang yan ang gusto. Maring like para mapansin. Maring like dahil napilitan ka. Dahil paramihan niya ng like. Contest. So, tanda natin yung mga salita sa social media ay bereft of meaning. Bereft of its original meaning. Sometimes, yeah, pupwedeng iba lang. Uh, pupwedeng iba na. Gaya nga lang, like is no longer the like eh Mars, paki-like naman dito. Mars, paki-share naman dito. Okay, community. No, on social media, we equate that followers are those people who have many following. Nax, no, hindi siyempre hindi, ayan oh. No? People like this, people follow this. Sumusunod. Meron akong 30,000 followers tingnan ko lang nantig sa 10 piso yun, 300,000 yun. Pwede ko sabihin, follower, you follow me, follow my lead, deposit 10 pesos on my GCash or my BPI account. No? Pero hindi ito mangyayari dahil hindi naman sila follower. Hindi yan susunod. Subscriber lang sila. Pero syempre, dahil social media, makalala na rin follower, we have like this, you know, para tayong city mayor na maraming sumusunod sa akin. Pero siyempre hindi. At dapat natin burahin yon. Burahin natin sa isip, sa gunam-gunam, na ang follower ay susunod sa iyo. Chances are, subscriber mo sila. Pero pwedeng hindi na rin. <laughs> Meaning, napagod na sa'yo at hindi na sumusunod. No? Okay. Sumusunod dun sa binabasa nila. Okay. At hindi naman talaga sila susunod. Magsusubscribe lang sila. Ano pa? Hmm. What's so what's so curious about social media is that it's not really free. It's never free at hindi rin malaya. Akala lang natin nag-download tayo ng social media at libre, pero hindi it's not. We pay them with two folds, no? We pay them with our content. Ilang bayaran natin sila dahil nag status tayo. nag upload tayo ng picture, nag hashtag tayo. And that's payment para sa kanila by, dahil na they keep track on what we do. Paano ba yung oras na inuukol natin. So, we spend like four hours a day and that's commodity for advertisers. That's commodity for the platform because there are, this is this huge chance. There are four hours, thousands upon thousands of seconds in your life a month that you dedicate for social media use. Yun yung ating kabayaran. And we write the content we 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 populate social media. We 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 say congratulations. We hashtag. Kanina maaring hashtag continuing learning. <laughs> hashtag Ched. Hashtag UST. So, we populate that and bahagi siya ng algorithm at may may malaking chance na pagkatapos ng lahat ng ito mag-advertise sila ng anumang kaugnay ng iyong in-status. It happens. Kaya nga sinasabi, mas kilala ka ng social media account mo kaysa sa pagkakakilala iyo ng asawa mo o jowa mo or magulang mo. Why? Because you keep something that's not really private to other people. Kaya ang advice ko lagi, do not open your social media account, the news feed, when someone is beside you. Why? Makikita niya yung madalas mo ilike makikita niya kung ano yung lagi mong pinupuntahan o kung ano yung katalog ng ginagawa mo sa araw-araw. So I remember this issue. Niyo. There was this government official na inireklamo ang Rappler. Sabi niya, ang bastos ng Rappler kasi ang advertisement doon sa kanya, pag nakikita niya ang Rappler, lumalabas ay tungkol sa porn. Only to find out na yung advertisement is, of course, an algorithm of what you always visit. Nauwa, kung mahilig ka sa sneakers, ang advertisement sa yung newsfeed ay puro sneakers. Kung mahilig ako sa bisikleta, oh my God, lahat na ng uri ng website at pages ng tungkol sa mountain bike ay naroon. Why? Kasi yun yung ibinibigay sa akin ng social media, ng Facebook, batay sa mga hilig ko. At kaya hindi tayo dapat magtaka na bakit patuloy tayo naku sa social media. Nahuhukay tayo kasi pinapalalim niya ang paghahangad natin sa kahit anong bagay o pagsiservisyo. Ah, nahilig si Joing magbiyahe. So ito yung mga deals that that entails, you know, uh payment for for like, you know, magbabakasyon ka sa isang resort. Mahilig si Joey sa vintage pen or vintage watches. So, maglabas pa tayo ng FB page na may kinalaman sa pen at watches. At alam nyo to. Pero dapat nyo ipaalam sa ibang tao. Gaya nyan. No? Algorithm and metrics as the boss. Yeah. bakit kaya iniisip ko palang lumalabas na? Why? Kasi sa dami ng information that you feed sa social media. Okay, dito na maglalaro yan. Parang ganda rin pagkakilala natin sa ibang tao. Sa mga may mahilig. Ayan, mahilig yan kumain. Ayaw, mahilig yan sa sabonging manok. So, we, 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 tend to know persons. At ang ginawa lang ng Facebook is to professionalize and, you know, create even more algorithm sa lahat ng taong gumagamit sa kanya. Pero ganito rin tayo in real life. Ganito rin tayo. Ano bang topic na gusto niyong pag-usapan? May liligawan ako. Saan ka ba, ba, ma, mahilig? Mahil ka ba gumimik? Mahil ka ba manood ng sine? Pelikula. Ang problema, naku, wala akong masyadong alam. Kaya i-adjust ia mo yung sarili mo. Social media works that way. Ano ba madalas puntahan ito? Ano ba madalas bisitahin? Ito lagi ang ibibigay ko. Para mapalalim siya ng mapalamin, map mapalalim. Which leads me to this. We populate the news feeds of others with our biases. Naglalabas ka sa news feed ng mga biases mo. Most of us are never objected in populating new speed. no? na lang yan. Paano ko nasabi yan? Say, for instance, ganito. Nangilig ako, siyempre, UST, follower ako ng UST basketball team. At nagkaroon kami ng problema. Marami akong nakakatalo. Mamaya mag-magnify natin ito sa politika, ha? At marami akong kinainisan. Maraming pumintas sa eskwelahan, lalo na sa basketball program namin nung mawala si Coach Ayo. Anong tendency? Unfollow kita. Kasi, pinag-iinit mo ulo ka. Eh. <laughs> Meron ako dito anxiety kapag nababasa kita. Unfollow kita. So, paulit-ulit, na ganun proseso, ang lumalabas na lamang sa newsfeed ko ay yung mga gusto kong mabasa. Thereby, lumalalim yung pinaniniwalaan ko. Dahil ang nababasa ko na lamang ay yung magpapalalim sa pinaniniwalaan ko. For better or worse. Ngaw ilagay natin yan sa politika. So, ito yung politiko ko, ito yung pinaniniwalaan niya, at mag-aaway tayo kapag may sinabi ka tungkol sa politiko ko. So, ang gagawin ko, iba-block kita, i-unfollow kung kaibigan talaga kita, o tito, tita, na makikita niya sa, sa family reunion. At ang matitira lang sa newsfeed ko ay yung gusto ko, yung magmamasahi lang sa aking ego. Kaya, lalo tayong lumalalim sa pinaniniwalaan. I have my own political bias. Obvious naman yata sa kahabaan ng lecture kong ito. Pero ginagawa ko, nagtitira ako na nasa kabilang fence. Nagtitira ako ng tatlo o apat na pinaniniwalaan ko yung talim ng utak at kung bakit nila gina-justify yung hindi ko pinaniniwalaan. Bakit? Kasi para sa balanse. Kasi ayokong mapalayo ng malayong-malayo -malayo kasi gusto ko makita kung anong katwiran ng kabila. Dahil kung hindi, wala na akong ibang paniniwalaan. Unti-unti, nagiging fundamentalist na ako. Unti-unti, ang dali ko lang mabuaburido sa isang taong hindi ko kasundo. Why? Because I, pop, I myself will maintain what's, what's pleasant sa aking newsfeed. Okay? So, ganun tayo eh. No? Hindi katulad kapag ka, halimbawa real existence, pwede mo mapili ang kakausapin mo. O kaya pag nag kayo, faculty meeting halimbawa, umiwas ka sa taong kinainisan mo pero magkakasama pa rin kayo sa room. Sa social media hindi. I-block mo yan. yan follow mo yan. yan friend mo. Pero lumalalim ang ating pinaniniwalaan. Again, for better or worse. Maaaring makatulong sa iyo yan, pero ang totoo, maaaring lalong maging makasama sa iyo. Okay? O, uh, bahagi ito ng tatalagayan ko, i-elaborate ko yan sa ibang pagkakataon, sa ibang video, pero hindi ko maiaalis na maging bahagi yan ng ating pag-iral sa social media. Yung dali ng paggamit sa teknolohiya ay nakakaapekto sa kung paano tayo nag-iisip kung paano natin inuunawa ang ating lipunan. Okay? Insensitivity and callousness thrive on social media because of its impersonal approach in getting in touch with others. Impersonal meaning, hindi naman lahat writer. Hindi naman lahat ay nag-iisip muna bago mag-comment. So, ano nangyari? Matapang tayo kung hindi tayo sasapakin. Matapang tayo kapag nasa kabilang dulo tayo ng monitor na hindi mo magagawa kung magkasama kayo sa faculty room halimbawa. Iyan ang kayang gawin ng nasa digital na pag-iral. Because of the instant gratification and the ease of use, we are prone to becoming cyberbullies and cyber bullied Hindi natin alam kung ano yung reaksyon na nasa kabilang dulo kaya hindi natin masyadong iniisip kung nakakasakit pala tayo. Ang daling gawin kasi eh. Ang daling magmura. Ang daling magbanta. Lalo na kung nasa kapangyarihan ka. Sa dami ba naman kasi na nagbabanta, mababalikan ka ba? Pero nai-imbibe natin. Or kung hindi man imbibe, it's just a validation of what we think. Kaya minsan nakakapagod sa social media. Pero itong kapaguran na ito, well, may practical use din naman. No? Ang dami kong kaugnayan sa social media. Kakaroon ako ng racket sa social media. Nababalitaan ko gaya ng pagbalita sa akin ng isang kamag-alak sa state sa social media. Sinabi niya, Joey, ikaw ba yan? Sabi ko, hindi kita kilala. Nagbago siya ng pangalan nang nasa social media na siya. So, may mga ganun. Kasi, kasi iniiwasan tayo sa tunay na buhay. Pero minsan, inisip natin kung iniiwasan natin na eh, hindi naman talaga tayo inahanap. Okay? Ngayon tapos na ang intro ko. Ponder. Libre ba ang mag-Facebook? Evaluative yung tanong. Malaya ba yung platform? Evaluative ulit. So, ngayon, kung hindi malaya, sino ang nag iimpose ng, pag ng, ng, rules ng patakaran? Facebook ba? Yeah, there are ways. Pwede mo ko i deklamo At hindi Facebook yon. Lalo na kung magiging valid. And sa Facebook, Just like any other social media, ang validation comes in the form of numbers, metrics. Lalo na kung Tagalog naman talaga kayo nagreklamo at sama-sama, wala naman Tagalog yata ng help desk yan. Meron yata sa Cebu pero, 'di ba? How, how can they verify if verify if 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 what I uttered or what I posted ay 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 sumpa or or discriminatory? That needs to be proven. And sometimes ang pag-prove ay nasa dami ng quote and unquote offended. Why? Because offend, being offended in social media can be fabricated. It's switches with numbers. So if you play with with trolls, if you play with troll farms, they can they can work, no? In sync, para reklamo ka. Kakatamad na ito. Pwede naman talagang gawin yun. Oh, guys, reklamo natin siya kahit hindi mo gusto i-reklamo yan, dahil merong follower na status, dahil empleyado ka ng troll farm, o dahil pinaniniwalaan mo ako, kung ang ugnayan natin ay, ay, ay guro alimbawa, or idolo alimbawa, so sendin mo ako. That's why, I, never get to play with guys like Meron, hindi. Hindi ako magmamalinis, meron. I remember one instance no, na V vintage watch at paramihan ng likes. So, nanalo ako ng vintage watch at nag ako kasi alam kong kaya pala. Okay? It's, it's power. But sometimes people play with that numbers. Tinigilan ko na yun. Okay, may value ba ang like o virality? ah uh, yeah. Pero madali di makakalimutan. Napakabilis nating iyasa sa social media ang ating ala-ala. Okay? Minsan, isang tao na lang lumipas hindi natin alam na isang tao na pala unless pipin pindutin mo yung memories sa Facebook. Anong set na morality sa social media, if at all? who knows? Who controls the, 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 the community standards? Who controls what we see on the news feed? Again, the algorithm. Yeah? Algorithm. You seemingly in control. Sa, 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 you seem to be in control sa social media mo. Kasi pwede mo i-follow ang isa, i-follow, i-like, see first. Pero ang totoo, hindi mo magagawang pigilan ang dagsa ng advertisement o announcement sa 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 sa, sa wall mo, sa news feed mo. Okay? So somewhat you are in control because you you perceive to be in control. Pero syempre, ang may control talaga diyan ay yung platform sa iyo. Paano maging sikat? Uh, number of likes. Ganun ka simple, no? Number of likes, no? So, parang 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 akademya din 'to. <laughs> parang akademya. Number of published articles, number of citation, pang ilan ka ba sa ranking. So, we, we play on metrics. And, and, and it defeats the purpose of, of critical thinking. Ba't kailangan ko pa ng critical thinking kung number one university or number one naman ang program ng philosophy sa, uh, sa USDS compared to, say, other universities being the center of excellence? Yeah, it's, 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 metrics. We're center of excellence. One of the two center of excellence, if I'm not mistaken. So we play on the metrics. We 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 love at least institution, ano? we love being being being. We love being compared. Eto kami, eto kayo. Number two kami, number three kayo. Number one kami, number two kayo. Okay? Paano maging sikat? Oh, numbers. But it, uh, can numbers be equa equa uh, equated with quality? Of course not. Of course not. Kaya kami mga clickbait din tayo. Yung clickbait, hmm, napaklik ako. Kasi parang may kontrobersyal na sasabihin. Here we go, ponder. Paano kumikita sa ating Facebook? Two. Dalawa lang, ulitin ko lang as review. Kumikita sa atin 'yan sa pamamagitan ng ating content. We provide the content. Yung status ko provide the content. Yung picture na in ko provide the content. Yung hashtag na ginawa ko provide the content. Of course, kasama pa rin yan ang oras. Okay, the platform is our extension? Totoo? iyan tayo at least yung idealized self na ilalabas natin sa social media hindi gaya ng sa, sa sa totoong buhay na matagal ang gratification so well ako yan ako ang makikita niyo sa Facebook pero hindi iyan ang kabuuan ko ako pa rin ang makikita niyo sa Twitter pero hindi iyan ang kabuuan ko ako pa rin ang magle-lecture sa inyo via Google Meet pero hindi iyan ang kabuuan ko. So, the lesson here is, siya yan. Iyan yun, siya yan, siya, ako ito. Pero hindi iyan ang kabuuan ko. Dapat natin isa sa isip. Okay? Why do, how do some people weaponize the platform? Concerted effort. Tulungan nyo akong ilike. That's a good thing. I-like nyo to kasi mananalo ako ng dog food. No, hindi pala ako yung aso ko. Mananalo ng dog food. Pero pwedeng gamitin ito sa, tulungan nyo ako kasi inaapi ako, kahit na yung kaapihan ay wala naman talaga. Kanino naglilingkod ng social media kung gano'n? Of course, sino ba ang kumikita? Huwag nating sabihin sa atin naglilingkod. Yeah, we understand, nakakapag-sentimental tayo na dito pero hindi lang sa atin. Marami. At minsan, sa atin yung pinakamaliit na interest. Do we stop using Facebook? No. I don't think it can be stopped. Siguro si it takes a, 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 hurt hurting president to stop Facebook. No? Ano I naman napaka-sensitibo ng mga politiko no si Cayetano halimbawa. Pagka na, na hurt mo si Cayetano at mukha pa naman siyang baby, mukhang baka magsumbong 'yan sa Facebook at ipatigil na 'yung Facebook. Okay? Do we stop using it? I don't think so. Malalim na tayo. Malalim na yung baon ko halimbawa sa Facebook. Masyado na ako marami iniaasa. Kapag tumigil bang Facebook, malulungkot ako? Certainly. Marami akong alaala -ala na baka hindi na may balik kasi ipinaubaya ko sa social media. Mali ba yun? Sa mundong ito, hindi ko pa alam kung paano magiging tama. Dahil hindi kaya ng memory ko ang itala ang lahat ng alaala, -ala, ang digital na alaala -ala sa aking buhay. Huwag gawing kumpaysalan ng Facebook. Huwag mang-opya. Lalo na sa mga nasa akademya. Okay? Kasi ang dali-dali eh. Mind the Consumer Electronics and Technology Principle ng platform, ng ease of use of the platform, which I will discuss to you later. Or baka napanood nyo na kung yun ang unin na click, Okay? I won't profess to you to stop using Facebook. Lubahang marami na tayong pakinabang para tigilan ito. Ang had ko lang ay magsuri, huwag iasa sa Facebook ang buhay may pakinabangan tayo sa Facebook pero dapat may idea tayo sa kung ano ang kapakinabangan sa atin ng Facebook o ng ano mga taong ginagamit ang Facebook para isulong ang sarili nilang interes. Kasi now more than ever, napaka makapangyarihan ng social media. Okay? Be critical of the platform and mind the persons at least the organic ones who use this platform. Engage them intelligently. Do not be taken away by the technological principle of ease of use. Because while Facebook is a good platform for communications, personal identity engagement, it is now being abused. Okay? Use it wisely. We struggle to be intelligent and wise. Well, after all, why are we in the university for? Oo nga naman. This dual existence, the real and the virtual, should be made both intelligent, critical, and as we put in Filipino, mabuting tao sa kapwa or good person to his sesama kung ito ay sa bahasa. Okay, thanks. Bye! Kung mayroon tayong ugnayang personal sa klase, I will entertain questions. But for now, let me end my video. Salamat. All right. Hmm. Siguro. Uh, tumagal ba kayo? Nilalabanan uh, yung antok. Ayan. Kasi ganoon yung tendency, no? Ano? Iisa ako dito. Ini-imagine na may kausap. <laughs> so, pagkatapos ng lahat ng ito, tatalakayin naman natin ang ease of use ng technology. Anong hayop ba ito? And of course, this abstract, abstract longing to understand speed and real timelessness. Ano yung timelessness at real timelessness? Ano yung concept ng real time? No? Na dapat nating maunawaan na nakaugnay sa teknolohiya, sa new media at digitizing culture. Muli, ito si Dr. Joseita de los Reyes. Tuloy lang. pag aralan pa natin ang ating lipunan, one Facebook status at a time. Salamat